Magandang umaga po. Morning Saan po. po punta? Ligaw po. Ikaw po. Pwede makita yung ID nila sir. Antigen. Ingay. Ito yung checkpoint dito sa Pulangi, guys. Sir, good morning sir. What is it po? I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. I want something just like this. I want something just like I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lives. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. I want something just like this. I want something just like Ayan po si vlogger. Nag-iilista po. Kasi paano ka pa antigen? So, pa-antigen tayo na bago tayo bumiyahe pa probinsya. Tapos na ako magpa-antigen. So, waiting lang ako ng results. So, about 30 minutes siguro. So, waiting kami ng results dito. Napabahinga ko. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. I want something just like this. I want something just like this. 'Cause
books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gift, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. I want something just like this.
$53 tayo pumasok. Tingnan natin kung ilang minuto bago lumabas doon. Okay. Yeah. 5 minutes ata or 10 minutes. May kalis. Ginagawa sa parang. Babuyan pala dito. Road works. Tunjang pa rin ang lamit ng buhay ko bago Nakakat, baka may ginagawa. Ito pala dito. Barangay Kusino. Pangat sa tabi. Papa rin natin. Sabi sa'yo, huwag ka na mag-aircon. Basta ka. gumaganda ang hatag ng auto pag walang aircon. Yun kasi nakakapagpapigil sa magano ng aircon. Sarap ng lakas ng hangin. Mapapasigaw ka na lang parang Rupa May Kingdom. Woo! Saan ka na? Labas na. Para pa ito. Ngayon na agad. Hindi pa tayo pa natin sa Lucena. Ganun na. Sabi ayaw. Saan ba yan? Pas Candelaria. Ay, Candelaria? Yari na ito. Pag sabi ayaw na yung labas. Saan yan yung labas natin? Hindi ba may? Baka nakabila na ako. Parang hindi ka nadadaan. Madilim na.
sakto, no? Mga 24 days ata. Pwede mo, walang panahon. 24 days yun. Ayun ang mga taniman, ang mga tanong. Sarap ng hangin talaga. May ginagawa. Rinig. Mataan pa ba dyan? Hindi rin naman sila makakatabi dyan. Pag ano eh, pag may mga auto, kailangan nila kailangan nilang huminto talaga. Ano lang pala to, 7 minutes or 8 minutes lang pala ano nito. Bakit ano mo ba? Ano, 53 tayo pumasok. Ay, pala yung minuto na. 10 minutes nga. Lakas na pa. Uy, gatas. Hinya tayo. Sarap ng amoy, ano? Ayan daw. Ano yung diversion yung palalabas na mas mabilis dito kumpara din sa kapila. Pag diniretso ba, traffic ba yan? Oo, traffic. Kasi ano yan eh, city traffic. Panalo ka pala dito. Bakit? Ano pag manual ko?
Malayo pa. 50 minutes. Ilan? 50 minutes. Kawawa naman. Kasi na pagpilaw. Dito. Ha? Yan lang. Dito. Yan lang sa tabi-tabi. Tanda. Bilis magpapag. Welcome to Bagong Lucena. At the roundabout, continue straight. In 200 meters, turn right. Oh! In 400 meters, keep left. Galing din ang pagka. Naabutan mo to, wala pa ba? Meron. May ginagawa naman naman. Kasi kung wala to, mga traffic na. Dito nakatraffic yung ano. Parang nasa dito nakatraffic. Bilis na. After pa lang ano, abutan ka natin. Saan mag-gusto? Yan. Kaya itong biyahe, ito kumain na rin niya.
sa Atimonan, dun sa may gilid ng ng dagat. Yan lang ang pagod ko. Patak. Ito. Hindi ko nakakita. Hindi ko lang nakakita. Tagal nung nabiyahe ng gabi. Ay, ko ang taga dyan. Ayaw wind sa bundok. Malayo naman sa bundok. Sa dait ganito madadaanan natin. Oo, ayun ganito. Ayan guys, so matutulog muna ako ngayon. So papahinga ko lang yung aking mata kasi medyo groggy na yung mata ko. Ayan, so umalis kami ng Manila ng alas 3 ng hapon. Ayan, so nagpa-antigen muna. Then nandito kami ngayon sa Tagkawayan. So magpapahinga muna kasi it's 11 PM. So babiyahe pa kami ng mga almost 5 hours papunta ng ng Albay. So dito muna kami sa Tagkawayan magpapahinga. Ayan, see you tomorrow guys. Ayan, good. Guys, so kakagising ko lang. Ayan, so babiyahe na ulit tayo papunta ng Albay, ng Bicol. So alas 3 ng madaling araw. 52 minutes pa to.
Ito guys yung checkpoint. Oh, para. Gandang gabi Magandang po. umaga po. Morning Saan po. po punta? Ligaw po. Tingnan po. Pwede makita yung ID nila sir. Antigen. Oh, ingat. Salamat Okay. po. Thank you po. Ito guys yung ano, ito yung checkpoint ng Del Gallego. Ayan, pagpasensyahan nyo na medyo madilim ano. Ayan, ID lang po yung hiningi sa amin. Ayan, kwento ko na lang sa inyo ano. ID, yung antigen or swab test hindi na hiningi. Dito po to sa may parting Del Gallego. So wala na po siyang hiningi na ano, na antigen. So yan lang guys yung ano dito, yung first na checkpoint dito sa ano, going Albay. So ayan guys, dito ka sa may Del Gallego ano. Yan, so ang kailangan na requirements ayan para sa pag-uwi ng probinsya. Okay, so ID lang yung tiningnan sa akin. Then hindi na niya ako, tinanong lang niya ako kung saan nagpunta. Saka ayun, hiningan lang ako ng ID. Then yung antigen, hindi na niya ako hiningan ng ano, ng antigen and ID lang. Pero not sure ako kung sa another ano, checkpoint going Albay is hingian pa ako ng antigen. So yan lang guys, yung sa mga uuwi ng probinsya lalo dito sa Albay. Kurbada, araw ka. Madaling ko din. Good morning! 43 minutes pa yan. Good morning! Ayan, dito na kami sa ano, Camarines Sur, Libmanan. So, ano siya, magdamag tayo na gano'n, nagbiyahe, pero magdamag kaming natulog. Mamaya pagdating namin ng Naga, sigurado ano na siya, maliwanag na. Kasi isang oras pa biyahe or 45 minutes pa biyahe galing dito hanggang Naga. Medyo madilim lang dito kasi makahoy. Kaya medyo madilim pa. Pero pagdating dun sa ano, okay na to.
wala kasi sa ng view yung ano eh, yung truck eh. Ang bundok po. Isarong. Ano? Masaraga. Isa. Dito. Madadang dito. Isa room. May ano dyan, magandang falls. Sana all. Ito, naga na po. No? Del at Del Rosario. Malapit. Mamaya, tulay na yun. Pagka ano, inanaga. No? Matay. Ayan, doon checkpoint. Ay. Tamis. Ito na yung kulay ng naga. Welcome to Naga City, ito ang Mapolong Tribe. Yan, Bicol River. Yung ilog dito, galing dun sa amin. Saligaw. That's a good one. Ngayon? Meron po ito. Naga City. Naga City na pa. Maligo. Ate ko na. Sisigaw na. Mount Isarog. Amoy naga. Dahan-dahan. City. Itong mall na to, ayan. Meron din ganyan. Plastic. Yung mall na yun, dyan ako nagtatambay kung tuloy ako dito. Diretso. Diretso. Saan dito? Ba doon? Ba't marunong ka pa? Relax ka lang. Shortcut. Huwag mo susundin ka minsan. Hindi sinasabi. Ayan. Hindi ba sinasabi? Pag dito, okay na dito. Wala nang problema dito. Bilyar na naman. Saan? Baka mabili ni Bilyar yung mga lupa sa Bicol. May kamilya na dito eh. May mall nga ng Vista Mall dyan eh. No? Kaya nakakapilan. Tayo hindi pa nakakape. Ang ganda pala bahay dito sa Bicol. Parang Laguna.
Sim- Walang signal dito. Ano kaya yumayaman sa Bicol doon? Wala naman yung sprang. Kaya nilalagay yung pangalan ng mga doon. Ay, ganun din yung mga epal dito mga politiko. Isang pahit ka lang. Linis, linis. Bawat pumasok ng mga mas parking na dito. Nadaan ka rin ba dito? Saan ka to? Para din na ano kaya ng pili. In four, keep right. In 200 meters, turn left. Turn left. Antok na ako. Bao. Ano ba basa dyan? Bao? Bao. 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 Yung isa, nabua o nabua. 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 Madaming nabaling. Marami na baliw. Bakit? Ay, nabua eh. Marami palang baliw dyan.
Nabua, Bicol ng Nabua, ang Tagalog ng Nabua, Nabaliw, Buwang. Nabua. Ang buwan tao sa Guano. Madaming nabaliw dito nung kapanahon noon. Kaya Nabua. Release tayo matanda. Wala ako. Malapit tayo sa Palanggi. Dito kami nabili. Yan, dyan. Dito kami nabili ng patik na to. Magkakape nga tayo. Hindi nga, hindi mo ako rin doon. Ako dito ako nabili. Sa Declaro. Original. Pakita rin yata. Malapit na tayo sa Palanggi. Sa checkpoint. Makapangyarihan ng mga ticket ko. Yung pinapatay na yun. Pagkat sa letter ko. Sabihin mo ligaw. Meron pang isang checkpoint after dyan. Saan? Wala po, pamalikpan ka na. Ewan ko lang ako pero yung huling uwi ko, hindi naman siya checkpoint pero may nakatayong police na. Nakamadali ka talaga po na. Okay. Ano yung sabihin natin? Ligaw? Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Kulit. Sabi huwag maingay eh. Ito yung checkpoint dito sa Pulangi guys. Oops. Sir, good morning, sir. What is it po? Okay. Salamat. Ngayon kita. Huwag ka muna magsasalita. Pulangi, sa boundary ng Kamsur at ng Albay, dito sa Pulangi. So, kailangan nyo guys ng kailangan nyo magdala kayo ng antigen or swab test. So, needed pa din. Unlike dun sa Del Gallego is pinadiretso lang kami, ano. So, dito medyo tinitingnan nila yung antigen result or ng swab test. So, make sure na pag uuwi kayo dito sa province ng Albay or dadaan kayo dito, nagaling kayo ng Metro Manila, so kailangan nyo kailangan nyo mag-provide kayo ng antigen or ng swab test result para makalusot kayo. Ano pa? So, yan lang yung yan yung update natin dito sa ating checkpoint kung uuwi kayo dito sa Albay. Sa lugar niyo, wala.
Kaso naroon tayo ng gabi. Dito inarang yung van ko, binigyan ng 500. Ay siya, ang ganda oh. Yan. Ayun oh, puno pa to. Saan ang lupa niya dyan, Lloyd? Ayun. Ano sunod sa uwas? Ikaw. Ayan na yun, perfect. Nag-video. Tigit na lang. Nalilibog mo ka na. Ayun na yun. Oh. Sobra. Ikaw. Ay, sunod ikaw. Lapit na tayo sa Kalagman. SM para makabalik ka agad. Sapatos lang. Sapatos na kaya. Sapatos. Sapatos na ako. Skip na yung daan dyan eh. Saan mo ano? Yung bagong airport, no? Ang layo nga dito. Ay naku, sinasabi ko na sa sana magapa. Layo dito yung bagay. Enjoyin natin ang ating bakasyon. Ikaw may enjoy mo kasi maliligo ka sa dagat. Si Kuya naman. Hindi ka pa manlongganisa sa Pinugan. Ano gagawin mo sa longganisa? Longganisa na yun, maliliit. Naman naman mapadaan ako dito sa mga classmate ko. Saan? Dito. Dito sa mga lugar na to. Nandito lang sila nakatama. Tarpon na. Dito, ang ilog na yan, diyan kami naliligo. Diyan sa ilalim niyan. Naliligo kami diyan sa ilalim niyan. Bata ka pa lang pala. Galangan na. Galangan sa kami. Ilan sa kanya? Wala naman barangay. Isang tricycle lang. Jeep. Yung mga kabatch mo dati. Ano? Ayan, yung bahay ng isa. Yan. Yung bahay nung kumpare kong nurse. Ito. Ayan. Ay.
dito ang daan. Hindi sa kayo. Sa Tabaco. Sa Diretso na itong Visayas, Mindanao. Wala naman dugtong ng tulay dyan. Isla, ay barko. Roro. Barko. Sakay ng alin. Saan dyan? Sa Legazpi. Sama. Sorsogo. Ba't kaya sa Legazpi hindi naglagay ng biyaheng Bisaya? Wala namang ruta. Kasi malakas ang hangin. Walang ruta. Sobrang ganda na. Bagong ano to, bagong kalsada lang. Bagong kalsada to na bypass road fra Kamalig to Daraga. So ito, first time ko palang first time ko na makagala dito or makadaan kasi close yung Matumbal sa may Kamalig going sa bayan. So ito diversion road na to ng Kamalig. So sobrang ganda. Ayan, tingnan nyo. Kasi may iba yung side ayan. 8 minutes. Kulit ng stop. Ito yung one of the best na scenery na meron dito sa Albay. Itong Mayon Volcano. Talagang super ganda, no? Hindi mo makikita to sa Manila, no? Ano? Alanganin? Dito mas maganda yung view. Diba? Saan kaya ang labas nito? Malapit sa Masagwa Beach. Talaga na? Legazpi City. Lapit lang. Ito na yung pupuntang ano, di ba?
Tabang. Katulog. Katuwa. Wow. Kasurugan. Katuwang. Kampi. Malayo ikot mo yan. Hindi. Doon na labas natin Legazpi na. Old Albay. Ito yung daan ng Old Albay. Dito na din si Airpot mo. Kompleto dito. Legazpi. Ano? Kompleto laboratory dito sa Legazpi. Kaso, Meron ba sa Ligaw? Saan na to? Daraga. Bayan ng Daraga. Bayan. Ang lugar na to? Ay, Daraga. Ito Bicol College. Ito Bicol University. Arts and Sciences. Ito Bicol College. Mga Criminology. ito talaga pinaka-main. Ang Main campus. Legazpi. Ito BRTTH. Yan, yung magagaling din doktor dyan. Yan, may galing dyan yung top notcher ng boarding sa. Masisipag kasi mga Ito yung Camp Ola. Masisipag kasi mga probinsyano. Tatalino naman. Tatalino ang mga sa probinsya nandito. kasi ang aral sa Maynila to, yung aral, di ba lang yung pasok na dami nag-aaral, parang UP yan eh. College of Engineering. Diyan ako dapat. Saan? Ay. Dito ko lagi. Yung Tanda rin to, di ba? Salbahan. dito kami nagagabihan sa park na yan. Saan? Itong park na yan. Sa Rizal. Andito nga si Lenny nung ano. Ito ba ang dating city hall? No? Saan yung bahay ng gobernador? Ayun. So, Ayan. Ito bahay ng mayor. ito Divine Word College. Saan ba punta to? Basta, alam mo na yan. SM na pala to. Ayun na yun. Hmm? SM na. DSP. Diyan. Ay, sarado mo man yan. No? Wala. Oo. Diyan na ako. Sa may tricycle na. Saan kayo ikot? Dadaan ka bang palengke? Hindi.